Itong tandaan nyo, ang utang, binabayaran, hindi kinakalimutan. Tama. Kung marunong ka mangutang, sana marunong ka magbayad. Kung di ka marunong magbayad, sana marunong kang mahiya. Nakakaloka ka. Ito ang tandaan nyo. If you love a person, just love him, but don't own him. Hindi kami nakakatulog sa pukpuk nyo. Ang sakit nun, di ba? Lahat ng ginagawa, kailangan sasabihin, nakadokumento. Ngiti lang. Op, nakakalinya yan. Oo. Grabe naman yun. Hindi pa yung patay, marunong magparamdam, kaya... Tama na kasi! Puso mo, wag kang magagalit. Agigil mo siya Bawal. ako eh. Naku, wag. Ngiti lang. Op, nakakalinya yan.